Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako si Mangga sa dito ang siko. Sino? Ako. Pumanaw na sa edad na 124 years old o 124 na taong gulang ang pinakamatandang buwaya sa buong mundo na nagngangalang si Henry. Nasa pangangalaga ng Croc World Conservation Center sa South Africa ang buwayang si Henry na may habang 16 feet at 5 inches mula sa kanyang ilong hanggang buntot at tumitimbang ng 700 kilograms. Subalit, mas malaki pa sa kanya ang Philippine crocodile na si Lolong na may habang 20 feet and 3 inches at tumitimbang ng 1,075 kilograms. Subalit, wala na si Lolong. Pinaniniwalaan naman na ipinanganak ang buhaying si Henry noong 1900s sa Botswana. At noong 1985, lang napasailalim siya sa pangangalaga ng Croc World Conservation Center. At nang dumating siya sa Croc World, nagkaroon si Henry ng 6 na babaeng partners. Grabe pati buwaya. Diba? O, salamat naman sa pagsabi, Makanor. Ipinagdiriwang ang kaarawan ni Henry the Crocodile tuwing December 16. Kaya magiging 125 years old na sana siya ngayong taon. Kumbuhay. Ayon pa sa mga eksperto, hindi naman daw namamatay ang mga buwaya dahil sa kanilang katandaan. Madalas daw ay mga external factors tulad ng pagkagutom, aksidente, o di naman kaya ay dinapuan ng infectious diseases. Kakapampababae niya yan. Sino? Ako? Kailangan po bang i-memorize yan? Ay, Henry the Crocodile, Beshi. Morning, Col. Morning, Tis. Happy Shock. Feel good morning! Adlang Martes na karon pinakaunang adlaw sa bulan sa July 1, 2025. Sa oras na 7:29, kasama nyo na ang Certified Playboy, Uncle Dagol! Sa mga angkol. Kauban sa nato ang inungdan kung bakit ka nanonood at nakikinig ng radyo. Your Tita Max, Tanya Chinita. Tita Max. Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin nakita. With the Certified Buaya, Makanor! Hello. Sino yung ano? Lolong yung sa atin eh. Along? Long tama na long. Ang naalala kong buhaya na sikat yung 90s tayo, yung kinakatakutan ni Captain Hook, diba? Sino yun? Pangalan ng buhaya ni Captain Hook. May pangalan ba yun? Basta. Meron yun. Wonder buhaya. Si Lacos. Hindi. Si Crocs. Si Croc. Lacrox. Lacrox. Pero totoo, grabe no. Sabi nga ng mga experts na ang buhaya daw ay isa siya sa species na tumatagal sa mundo dahil din sa mga microorganisms na lumalapit sa kanya. Oo, kasi yung ecosystem Oo. So, di ba, pansin mo ba yung buhaya? Nahahalata mo ba na matanda na siya? Di ba, hindi? Dahil nga, kumbaga, as is lang yung tsura niya. Oo, nagpapabotox eh. Yun yung buhaya, ayaw nga. Shout out kasi
Oh, pero bakit ba nire-relate yung buhaya sa mga sa mga politiko? Bakit ba sa tingin mo? Gusto niya sa kanya lahat? Pwede. Kinakain niya lahat? Gra- Parang babaero din eh, no? Yung politiko? Yung buhaya? Yan. Siguro daw kasi 'di ba pag may mga politik, yes. Na Guys, corrupt. wala nang practice, Yung mga guys. corrupt, syempre hindi naman lahat, pero may mga corrupt kaya nare-relate. Diba? Kurap yung politiko. Yung yung buhaya. Color green. Yung buhaya? Yung corrupt Ay, kaya pala. Oh. Laki ng tiyan ng corrupt. nung buhaya. Kumain kasi ng manok, Yung buhaya? yung corrupt. Ay. Buo, nahilaw na manok, kinain niya. Ng buhaya! Kurap. Sabi niya, sa susunod na halalan! Sabi nung kurap? Sabi nung buhaya. Maniniwala na sana kami, guys. Maniniwala na sana kami Sa sa sabi. buhaya? Sa kurap. Gumanon pala siya sa mic. Alin? Sabi niya, maniwala ka rin ba doon? Wala kang maisip, no? Di, yung kurap? Yung buhaya. Ang laki ng tiyan. Nang ulit-ulit. O nga, sinabi ko na pala yun, guys. Mapatawad Bagay siya niyo. sa zoo. Sa zoo. Yung buhaya. Yung corrupt. Grabe talaga, no? Uy, nasa Nagpa-inject. stage. Umakyat sa stage. Yung corrupt! Yung buhaya. Pagdating niya, nagtakbuhan ng mga tao. Nagtakuhan yung buhaya! Yung... Guys, naiinis na ako, guys. Ulit. Sa corrupt. Sa buhaya nga. Dami niyan sa ilog. Sa buhaya? Na corrupt. Nag-camouflage siya eh. Yung buhaya. Yung corrupt. Ganda ng barong. Nang kurap. Ng buhaya. Ang corrupt. Tigil na natin ito, guys. Tuloy pa ba namin ito, guys? Nagkasino. Nagkasino yung kurap? Pumasok sa... Ang daming chicks. Nung kurap. Ang buhaya, syempre. Uy, Nag-check-in. Nangitlog. Nangitlog. Yung buhaya. Yung kurap. Napisa ang itlog. Ng buhaya. Ng kurap. Buti nga. Nag-check-in. Yung kurap. Yung buhaya. Pumasok sa sulir. Yung corrupt. Yung buhay. Haba ng buntot. Ng buhaya. Ng corrupt. Ang lansa. Ng buhaya. Ang laki ng pangil. Ng buhaya. Ng kurap. Naka-braces. Uy, sosyal yung kurap. Yung buhaya. Nilalangaw yung bibig. Ng buhaya. Kurap. Buti nga. Puro kasi salita. Puro Yung pangako. kurap. Yung buhaya. Ito na. Ang ganda ng tatak sa damit niyan. Ng kurap? Hindi man. May tatak na buhaya. Sandali. Yung damit niya may tatak. Okay guys, tama na guys. Hindi ko na matahi yung pag-uusap kay si Michael. Kill. Ikaw na kill. Kill. Ay, Si Michael. tumayo po tayong lahat at sabay-sabay natin. Ano yung flag ceremony? Hindi. Ngayon pong araw na ito, ipagpasalamat natin ang ating buhay natin sa Panginoon sapagkat siya ang... May iba yan yung kanta. Broken hearted to eh. Ay nako. Ang may-ari ng damdamin. Metro's #1